idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudayan nga ti surat, idi kalman laeng, nga pagkasalitaan ni pagayam ti nga maning, nga napoluan iti sukal. Kung ano dito'y, idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng, manong nemi, naawisak iti maysa nga pag-iinuman. Jakman na mo, tawang kumamat iti haghagar ko nga minum manin ti arak, tadandani na rinabii manong nemi. Ngem nera na nga on niluta nga asawak ta nagpamanila. Awang pa'y anak mi, manon nemi ket liman nga tawon nga agdandan na kami. Dito nga rin ti problema mi. Awang ba't nga rin ti umanugot nga dabaog kada kami. Ta nagpa-check up kami met manong. Awang ba't diferensya na. Ado pa yan manong nemi, inaramid mi nga pamalakad da nga ramidan mi tapno makaanak kami wano mapututak ti asawa. Ado, nagado nga sukal, kastoy pamayam, kastoy, iti kanawan ka nga sumakay, iti kanikid ka sumakay, no madamam nga, no madama ka nga kabkabalyo, trabaho ni bagat mo, ibagam, anak. Nakadado manong. Ado pa dagiti papapulutan na kanya, dagiti exotic, nakadado. Uy, mapanak pa iti simbaan ka doon nga manipudri daw, unuruangan ti simbaan, nagparintumang nga ipagnak di tumeng ko, aking gana di sango ti altar. Oh, arig na, naramid ko amin manong. 5 years in, di lang nga nagsapol ni Luta, manong nemi, iti naalsem. Nabanak nga rod manong nemi iti balay dakasin na tinong. Ngay so kano ti ayan, di kita mga awis kanyak iti inom. Saan lang inom manong? Dua. Nga lamisaan iti baraha. Agtutungit ken pusoy dos. Maning, nagbayag ka na. Ano na ito, sugal o no inom? Pare, ada inom na, ada sugal na. Oh, babae lalaki. Kaya na apay babae lalaki lahat ang munot uminom kinagsugal. Nang narunod tong it. Kas makidam kinimalo. Naabak ni malon. Bagman din may kamaning. Kabay. Pautang naman. Busaan ako ni. Jakpid ang siyat. Pautangan na kasi kutin. Sige. Magsyatak pa yung murod muna. Ano na ito pulutan? Raman ng latat, saan ang salsaludsudan, ano ang pulutan, deta. Agpili ka, talo nga klase. Deto ti kayat ko. Amok doon ni detoy, anak, karne ti kabalyo. Mas, di pa nakaigaw doon na. Mayat man. Mayat, no karne kabalyot pagtripam, maning. Tapno, imaginim nga atidog takukwam. Mapauyo-uyam ti gusto nga sagad, diluta. O ngayon, niluta, kumusta? Da Manila Parang kinuha. Mas lakayin, nag-apply nga papanti Hong Kong. Hindi, ano da saan kayo madante anak? Pag-abroad, di ba kayo mo? Abay, di ka pa pinati na ibaga kang kasukal? Ano di ba nga hindi nga sukal? Maka, tinasaas ko kang ka. Si Kamet, Nestor, tilabagbagam. Katyak pa na ibaga sa mo ibaga nga tilabagbagam. Umasadag ka tayo sa asko.
Oh, dita, ana. Ana? Tsaka mawatan. Talaga nga di mo maawatan na daaw matimbalikas ko. Kasto, dadagam. Tsaka mawatan. Di ko na usarem iti sa bali. Ano na? Nakalawlawag di patang ibag. Anak ko naman eh. Haan to make it sure. Sige, ulita ka. Usarem iti sa bali. O, nangigman. Nangigkon. Ngayon pangusarak ko mga rod. Iwaras mo't pa nagkita ang peri maning. Abay, awang ka rin di kursonadong ka rin di babae nga madawat tong itna kan pusoydos na. Susapo, pilipagpagam. Puro at asawa na. Pare Nestor ha, talagang sulisog ka. Uminom ka manen. Sa sublatam doon ni Malo, kaya talaga nga naabakan. Iminuwak manin manong. Dahil mat ba sa apulutan ti pinursonada. Kumok doon na ito eh. Ana, karnat aso. Nalaing ka rumaman ha. Tama ikatlong araw alaman. Pato? Karne kabalyo, karne aso, karne pato. Alam, inom ka. Inom. Ay, maning. Balasa man. Umanak. Subalat na dito. Sige, nga. Timakderak ket na panak iti aso dagtitugaw ni Maluma. Timakderiso na. Abay, tumagdar ka. Agtugaw ka na ta. Kinunak manong namikit iniggamak ti sikat na sa koin baba. Amo, naglamoy ti sikat na siko. Medyo napasanggir ka niya. Nagbanglo ka mat kaya. Sabi ko nga sana ka na banglo. Siyempre, nagdigo sa kitibigan. Sa medyo pinuspisitak mo ta. Wala nga naglinglingat ka. Nabanglo mat lahat at lingit ko. Nabanglo ka nga talaga, Malo. Hindi ka man. Hanya tayo mo, baka nung mga apak tayo ta. Sige. Siya ako sakti mangbalasa. Ngayon sa nga po, manawag yan kalatabay ko. Kasta, dumkat kalata kanyak. Kasta, nunas kin nga agsadag ka kanyak. Agsadag kalata. Nagpindas mat nga dagos ti barahak manong magidam. Nagpindas, oh. Malasa ka talaga. Nagmadi atragat at barahak itay. Siga kita. Uy! Ida? One down. Tungit. Ano? Ito eh. May masati purok. King. Hindi naman ti King. Hindi inalak. Itong kita sigot. Po, ano yung swerte ko. Kisman! Uy! Apikinis na. Nabartek kan sa matin maning. Amit Parinas daw. Siyatan na kami man kinimalo. Ha? Ay, baya sa latang baso, tagkabaso kami. Dadadaman nga buenas kami. Alang nga, tagsiksik ka nga rin. Sige, bayad yo. Okay. Alright. Chat. Sige man. Sige. Sige, agsadag ka lang kanyak. Lukot toyin nga Malo. Pero binti pa nagsadag na. Nagbanglo, sakit. Nakainom akon. Lakaw. Sa balit yung rekrik na akon sika. Sumangtang ka na. Mama, nagpinas pa rin di bara kami eh. Okay. Down. Sige. Bunot. Pamagit ang sweetheart. Nagpinas bara hata niya. Swerte ka talaga, maning. Kiss man nga ron. Nestor, tawagan na kami mapay. Talagang mayat ti Baguio minaw Manong nimi nagapak kam kini Malo. Ididede akong daway kat di mi napupuutan ti panaglabas ti oras. Pagamuha manong nimi naging inot nga nagpapanawan di giti kaduwami. Pati ni Nestor, awanin. Kat duduwa kam kini Malo. Ni Malo manong nimi nga umarakop kanyak. Nambarte ka kon. Sige namin.
patawag kang matawag. Nabartakan? O ang kadwatad tuwin. Di kitilahingin bumalay dadda, nakaturog dan. Ano harto brata? Hala? Hagtang ita nga dududua. Awan ni bagat mo, di ba? Dapat Manila. Kitsi kanila kayo mo. Napamit sa Manila, ada project day chay. Nabayagin? Nabayagin. May iliwak nga, patasin ka man maning. Ha? Inutoy, dito'y latan. Naguyos ako na eh. Oh, uy, naguyos ka ng peso. Awan pa'y brakon. Di mo kursonada na kiti mansanas ko. Nagmayat nga rin nga kinikinitin. Wala man? Uy, maning, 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 malo, oh my God, naisang-sangayan ti mariknak maning, ang galing mo, maning, maning, ipababa maning, teka, ti short ko kinti pantik, mangan ka, maning, idaklat ka ni ti basar, ulit tamayat na pagindaan ti kawayan ka basar, nagbara ti baging maning, makapatay nga gara. Manong name da ito yan, tiko na itay ni Nestor nga sukal na. Iyosar ko kano ti sabali. Nabayag kaming nga agasawa kiniluta manong naming imitalang aramidek nga makiromansak ti sabali nga babae. Ni pa'y malo nga nakabangbanglo, nguna ko imas adakon ti baba manong naming kat ni madamakon nga kangkanin. Maning, nagmayat. Sige maning sapsapam. Kastoy. Maning. Nagmayat. Sampay nga naramid nila kay ko dito eh. Sige, sapsapam. Kanem. Maning, nagmayat gayam ti makiromansa no, mayat ti inom. Opo. Kasta unay manong nimi ti panagsanapsap ko na. Nga kabayatan day takit isasarik ko ti dilak ti uneg. Uwan manong nimi. Naimas man day ito ita. Kang kanakmet nilutang asawak manong nimi ng medyo namaga. Ngim nasabaw da ito'y manong. Pungkos lasal nga matyanan. Igupak nga igup, adadamat nga agburnok. Maning, mapanakon maning, Oh my God. Kang kanakmet no kanilutang asawak ng dinapaimbag nga mapanakon ko na. Nagsabaw gayam da ito'y bubon. Natubog ti bubon. Natubog ti kuweba manong nemi ni Malo. Sana ko nagalumiim pa nga mang tilmo-tilmon manong kanabartay kak nga rod. Kasto unit pandangan ko ng permi. Manak manen. Anak, manen. Nagmayat. Maning. Pura la namitlong yung pagka ni Malo manong naming nga napapanak manen ko na anak. Get ka po kayat kung iten manong tay-tay pa lang nga rumrukas titigre nga tarakin ko. Nagpangato ti ulok kat na idagasak ididuaman sanas kalpasan na idi makadanon manong nami ti bibig ko iti bibig na apag-sumit nga na isyot. Maning, nagtakal. Nagmayat. Sige maning. Maning. Sige manon. Agbayo ka. Sige.
Pasam, mapanak manin. Hopo maning. Ibaglagi din maning tanaginom tanga duwa. Kit nabatit tanga duwa. Kit pinabayan tanagiti ka duwa. Takit, hopo. Padasang kaman ko na kat pinadas tak. Hopo nagmayat maning. Urela namin 5 manong na minimalo. May kaliman, idi mapanak nga si Dega kon. Urayin ka kunana. Si Dega kon, ay, sumabat akon sa batin kan kunana. Maging nga nagkinayat kat kami ti uray lamano. At damat asawak, nang itala mapadasak ti kastoy nga kapaot. Ken kina, sobrang kinamayat, kinaganas, sobrang ganas mga ito tiga dito ko nada nga agkatiman kami. Maning, malo, nagmayat ka man, basta si kakinchak, nagkasawa niya. Di sinam ni lakay mo, te sinakmat ni bakit ko. Sabon nga mabali na, duwat anak ko. Ngayon kasla, ako pa anak mo. Naghimas ka, nagsabaw ka. Naglaing ka ngaming nagpasabaw. Sa anak na nakastoy na nilakay ko. Ita lang. Api nga ta. Nga ba't agpadpada ta nga nakainom. Kan agpadpada at frequency. Arara ko panak. Kastawan ay pa nagburnok ko. Ngayon nilakay ko. Nagrigat na nga pasabawan. Kadi. Iso nga si ka maning. Kit kahit ko alamanin. Siyang nagtirumabaw. Ana, siyak magtirumabaw maning. Hey! Hala, nangig mo? Nangig ko. Hala, at nakatuktal ka na ta. Sino? Ni Irene, di aking balay. Sino kayo? Irene, di malo dito eh. Sabi di kami nalapasaya nga tutungit ka nag-inom. So, balin sa Tubrayon. Pagbalin ninyo matang hotel ti balay ko. Shh. Pasensya ka na, Irene. Di may natagpalan direct namin. Sino ka duwam? Ni Maning. Ala! Ala kayo! Shh. Irene, di kanto ko man lagi pulpulongin eh. Nagdakil na ito yung isyo. Isyo dito barangay tayo. Wala. Nabiya kumamat nung padpada kayo nga saan nga nawaya. O no, nawaya kayo. Agpadpada kayo nga da asawa na. Shhh! Ay, diyak kayo timira mo naman. Kasi no, maamonda nga. Dito yung balay ko, nakapasamakan, tikastoy kada kayo. Sobra man kami tinumyo. Baka hanggang pinausawan. Kahit may kumangarot ng ulitan pa eh. Binitin na kami. Ay, sa kambalin. Pawalo kayo to yun. Mangiram-ramang kayo. Si Irene, pasensya ka, dito ka malakuman ng maturo. Pinagkaida kayo? Nalpasa na kasto eh. Ay, bahala kayo. Irene, pangasim ba sita? Tapno saan ka may ramraman? Hanggang ibagbaga. Ngam no agibaga ka, may raman ka. Bahala kayo. Si kantumit namin, nakaring-ring ko ka. Api ko masyak pa basulim. Sige, tagawit kan, tagawit ang mata. Tuloy ta. Ana, nalpasang namuan na. Tinaminsan. Kit, ipaminsan tapay, ipamindwa tapay, ipamintlo tapay, isumalaswa. Ipulang na tumit lahin nung ikayat na tagipulo. Hindi pa nagkuna mag-ipulong nga ta. At akwartam nita. Kaya nangabagtasan, pasukasukam tulat ta. Payat na ita. Hanang nga kipulpulong. Barbare nga. Sige, siyak mati rumabaw. Nalpas na kung nga pinaramanan, maning. Loko ka, papatayin ka, no di mo. Hindi ta ulitin. Kansan tuntong aramidan man yun. Kasano na maamon nilakay mo? Kasano na maamon ni bakit ko?
Hana mamamuan. Sanda nga mamamuan. Tugawak. Tugawak. Akastoy. Oh! Maning. Sagad na sagad. Opo. Iyok-uyok ko akastoy. Oh. Tsaka ka makaringgot. Ang ka makaringgot. Ang dosa nga griri, Irene. Oh. Diyak magawid ang tiriknak. Opo. Opo. Mapanak manin. Maning. Mapanak manin. Opo. Oh. Maning. Oh. Minsan ka nagbabawi akmano. Diyak lumang pinagpagustuhanin. Susapang nakaring-ringkor. Kasano nga saan kami madagtaan ka nakaring-ringkor. Ngini, nagmayati pa ng yukuyok na manong. Napan ka no itayan. Katsyak, kasi dadak manin. Ay, maning mapanak manin. Opo, taktikari. Diyak magawid ang tiriknak. Huri pasangrangan taktikan yun. Diyak kahit goksutin. Mapanak manin. Mapanak manin. Opo, niliting nga babain ko na. Kasano nga rin nga may ilimeng mo. Nag-ringkor, Diyos ko. Baka karuma mangigda. Itayat adda na nga iyok-uyok manong. Mapanak matin. Nagsabat ta. Urayan nak. Agin uray ta. Opo maning. Opo maning. Kaslasan nakamamati manong name. Iti style dati nga babae. Ngayon talaga amat nagpaypayso. Pero mi nga, mapagustuhan ti uray lakit kasta uray tar arakop na kanya. Abay nga bisi-bisi to nak. Thank you. Opo. Oh. Nagbayad. Mabisin ako. Dimangang ka. Mga anak, kamamang kita dito, no, tapay na yun di pulutan. Ay, Jenny, at tapay kita kapulutan. At tapay arak. Ituloy at uminom kita pulutan. Sa tairapin tagtinong it. Not sinot maabak, isot akin rabaw. Balan, uminom kinagpulutan tapan ni. Diyan mo talaga nga mabisinak, mano. Inibos mi natin, nabati pa nga adobo, uno igado manon nemi akabalyo. Sa inubos mi manon nemi, tinaudi nga kagudwat 4 kantos nga gin. Pumayat manin. Mayat manin. Alamanin maning. Ay, stunan! Ni Irene, sobra kay ba't? Talaga nga pagbalin nyo, ba't lang nakarkaro pa yung hotel, wano motel, di balay may? Muna kayo? Ay, Irene, napay, santin lang ko bang iwarwara sinti na pasamak. Huwag gayam, mapangan tumuruan ka iti karne, ti baka ka na karne, baboy ng bigat, oh. At ay namak mi kini. Ni Malo, inibos mi ni kwartada. Iso nagawid na ka. Naganalutoy. Ito yun eh. Saan nakarupat kwarta, tapno basuksukan nyo. Basta, diyak kayat tikas to yung naramid nyo. Pasensya ka, Irene. Alam mo nga tamat nanti, numabartek ti tao. Nangrunakit, awamat nila kay ko. Sa awamat ni bakit ni Maning. Alagbat pa data nga babae, mawatam nga tamat tintirik na. Kasla kumaking ka. Awan nila kayo mo, nga po tayo na ba nagtrabaho, saan tulagawid to no Sabado, han? No kayat mo agad siya akong tagawid. Tamabati ni Maning. Hoy, tanyo tikait mo, nasawen, kastakin ka, amang lilipot. Diyak tumaramit timang lipot na sawak. Hangkin mga namraman. Ay, tamo mo mapalak? Tamo binugtak kayo? Tapos sumublatak kasta? Haman na kasta, Irene. Basta gawit kayo. Palpasin mo lang yan, tikwam. Ore kat ni, anat oras ka din. Maturag kam lang basitin, ore may salang oras.
Kasano na piya kumamat, maturog kayo sa batong brayo. Papaapal kayo. Kung makita mo ka tumapal ka magkayam, may kanta sumampay ka. Dumabahit mas sa lalaki, bastos. Sige. Kailan, talna kayo karon. Maturog kayo dito yan. Yung magtalna kayo. Agpakaturog kayo. Nagidakam nga duwan ha. Awa nagtagtagari man. Makaturog nga talaga. Himni. Agkarayam man tinakulap na tulukot to yung malon. Inig ka namat manin na titurturusok. Nikat umingar mat manin. Ala, nikat bimangon kalpasan na kitang sakmulan. Tulukot to yun. Di na pa'y pinabugwan. Nga muna ta. Kasta una, hindi pa nagnot-not na ka. Tagtagari. Sa kaharap na makaring ko lang. Sige. Kung paunay dito nga babae na. Tinakayat na talagang kalayo. Aging ka nagbalingling kat at damatan na saka naman nung nemi itinagbaitan ti ulok kat ni. Apo. Intelpak na matan ti bibing ka na iti rupak kat Mangaon kaming nanduha manong. Nangan kam langon itayan ti pulutan igadong karne kabalyo sa kam iminom. Ita, sa balimat manan ti kang kanin mga dua. Manong nemingas la sa anak amamati day di nga rabiikan parbangon. Halos awan turog mi kinimaluman. Isong iti malpas day ta maikatlo nga rikos tinamin adumanin nga panagkanas na. Bimangonin. Sana insuutan di kita na ikarikat karawatan na. Kat ni rumaran. Agbasing-basik tilo ko. Papanamon. Gawin na akon. Aglawagin. Uresyak. Agawid akmatan. Impatik latan tinabak mi nga kwarta manong nemi. Bahala na no. Alain ni Irene Mursan. No alain na, kadigatang na tikayat ang pagingkatangan, sabi ko matasan nga kipulpulong. Iri sumaruno nga nabii, manong nemi, isumat ti panagawid ti asawak nga niluta. Mas dahawak manong, takasla na bayag na saan nga, nabayag isuna sa Diyo Manila, kit umar arakop nga kumarkaram. I miss you, sweetheart. Ha? I miss you. Dola Arabia. Itat may katlo. Kuon. Ora man pa yung may sarabing awang ka, awanat. Iba iliwakin ka. Oh, I love you, maning. Siyempre, pinagustuwak manong. Ngam gagangay laing romansa. Napaw ti lips to lips mi. Kinan ko, akinarem ka, manong nemi, ti barukong na. Ngam saan ko ngayon pagpababa. Insarek ko kit din manong nemi. Oh, I miss you, maning. Oh, Lota, maning. Sabi ko matadan ton anak ta. Sabi ko anak, lalaki, anak, lalaki, anak, maning, nagsabat, Nagsabat kami, manong. Italang, nagsabat kami. Halak, sabi ko mga Roden, tara ito yung tibagada ng sukal na. Itila rabii, itila parbangon, manong inusarkot sa bali. Sa ita, inyasa kon kinilutang asawa. Sabi ko matapod no di ko na Nestor na usarek iti sa bali. Sabi ko matamakaalan ni Luta. Kalpasan ti may sa dua talo abulan kastaon iti laglag to manong nemi ni Luta iti bagana. Yes! Positive! Ang ginawa ko, maning! Sa karaglag to, makamaraglag. Ang gaglag to,
Dua kasta, talna ka aman numarigreg. Hagyaman kami, Diyos ko, tadan tumitlaing anak mi. Kung naktuping amin nga pudno di ko ng Nestor, sukal. Ana? Sukal nga niya. Sukal. Nga na tayo, Manila na tayo, mapukaw ka ti may sa unudwa nga rabi, sa kanto agsubli agawid. Kit, no agawid ka, kit kastaon ti iliw mo, kit iliw ta, kit isupay ti panagsabat. Tirik nata. Di sukal na rin jay. Dati umadayo ka tapno, mailiw ka itong agsubli. Di ba? Kadi, hindi dito sukal na. Hindi. Opo, na yun talaga nga pudno na asukal. Hindi tamatin nga gundaway ti panagwaras ti damag. Manong Nemi. Saan nga indiret sa ni Irene? Iti istoryain na kanagiti tao. Nga ba ti istorya na diyang Irene? Tila babayo kinapandita daya. Tapay, sino Irene? Ti Irene. Amo na tayo nga Irene ha? Nga na dumagat marites. Hangos na bugbagana. Anya ka na, anit istorya na? Kunana, adda istorya egda kayo. Iti may sa aparbangon na kangagak, iti plok. Kunana. Iti bumangon nagtakitak kuma. Kunaklano adda kinaan nga pusa. Ngim saan mo kapot ang babaeng kinalaki nagplok. Kung kunana. Kaano? Sino? Nutoy? Idya kano balay da? At da kano na pa nag-iinom sa diyay nga nagtutong 8. Di ko nga sa balimat ubrada kano. Pinplok da kano mate. Sino kano? Kamana mo? Padpada kano at asawa na? Mapatpati ka mat ka na diyang Irene. Amo as-asid ka na diyang Irene. Gabot ado di kiti bagbaga ng sangang gusto. Baka mamati ka mat ha? Kalpasan ti duwangal daw Manong Nemi. Maneng. Lota. Bakit man? Napay. Malagi mo di bag-istoryak ni bagbaga ni Irene? Oin, apay. Si kakanumat niya ilalaki. Sino kuma? Naman? Doon kay kanong ginimalo. Ito na amin. Nukas tati bagbaga natin nga rin. Mabaling kong ipurok, isak lang ko. Patagsanak. Kasano no, mamamat dati ni malo, katamang nagpepeso. Ito, agura kata kung tawag na dyan ka malo, ibag aming ipurok mi, ilupon mi na dyan nga rin. Loko. Di mo pala aminin. Ha? Loko. Aminin mo. Kapag sinalangan ko ni Malo. Amom ka di. Nga damat si Kog ni Malo. Nagkitsan mo na si Kog na asawa na ngay. Saan nga nung gutin na asawa na? Talong bulang kanyak, taluban na bulang kay Kwana. Nasikugan na ka mga dolo. Ano ikaw? Luta, nagsakit. Luta, nagsakit. Lol, nagsakit. Uy. Napanagad din nagpatang kinanan Manong Nemi kinadil di bakrang ko nga di namat kayat kay batalin apo permi nga mapigis batama na. Manong Nemi napasamak. Hindi pa nagsasangom itilupon. Nagsipod ta, kaya't ti asawa ni Malom, anong naming malulawagan ti kinapudno. Anong teramidan tayo ta? Halo ta? Yakit aminim ah. Takasama ti ba nangamin ni Malo? Kasanong aro din. Anak kamat nga mabaling isak lang. Ni Tante, asawa ni Malo. Ano, pag-isaklangan na kata kayo? Baka saklan na kami ti adultery kada. Adadang may babay da dyan nga tante. May patakilan na palang dato nga kaso. Sika, alam ako na. Okay lang kanya. Lalaki ti asawa. Iso na ah. Kensi ka. Napututa mo na dyan nga babae. Di ka makaputot. Kalpasan na. Duwa nga babae, pinaggitan mo, pinututan. Manong Nemi saan nga nakadanon tilupon,
tanapang kami nakisarita mismo manunimi kada kita kasawa. Tante, hante nga patpatakilan ti amin. Yan tangay, inanugot mo ti asawa. Bunga lang kami data ti arak. Nabartek kami. Pinututam ti anak, ti asawak. Saan ko yung gagara? Patakilan pa lang ti amin. Agwaras. Sino tadatang may babayin? Manaksin saan mo na kayat ti asawam? Kasano pwede anak yun? Minsan pare, adamad lang katatay nga lalaki na kimbasol. Ito kapag kuma, apay nga panawam ti asawam. At siya man. Amom nga asawa na? Amom nga si asawa ka? Nabartek kami. Anong artikait mo ita? Magbabawi pa nga ron. Ipas ngayon na ti anak yo. Suportaram to. Saan kong masuportaran, saan ko putot? Huwag. Pagiti nga saan. No dahil tulag di so. Ngayon mo na kas pagkarigan, masusurom tong ipateg. Kas pa nang ipateg mo kinimalo. Di suportaram to lang. Basta. Suportaram to. Tas ikataking putot. Okay. Anak mo ko nam. Lota. Sinalutsod man ang name ni tante. Well, iba't pateg ko ti asawa. Diyak kahit nga mapukaw ko isuna. Nangruna kita damatan anak mi. Ako pagdanagan pare tante. Tahasak to ti mang dagdag iti asawa. Ngamang ti suportar na iti putot na iti asawam. Ure pa itan. Susarin na nga mapanagpacheck ka. Binulang ngamang ted. Dakdak kilton, ito may pasangahin tubig. Ngayong taksang kasat manong nemi. May mesang aldaw, ti panaggadan nga panagpasikal, dagiti dua babae nga napututak. Nakalasat, dalutak enti anak mi, ngem saan nga nakalasat manong, ti putot ko kinimanong. Sayang. Sayang. Hala, saan nga bagbagang sayang. Nakib niya po Diyos ti amin. Baka nagbiag ka nagbalinto nga problema. Problema tangang asawa, kan problema tangang asawa. So nga na yung paglaki din na po Diyos ha. Tapinukaw na rin ang problema. Saan nga na ikaring agbiag, dito lubong, tiputot mo kinimalo. Nagsasarunumat manong nemi ti panaganak ti asawa. Basol mo, Nestor. Ano ka manibagang nga basol ko? Dadi sugal ng imbagam. Saan ko matas masapsapol nagsasaruno nga putot? Napamumutin pinagsasaruno. Kapati pa nung sarmot sa balik. Kadagpalay gaytan aribagat mo. Hustunan ti talon, hustunan. Hindi mauwampay mat lalaki. Hindi po tutam lang tataurayin nga lalaki. Kasadun nung sa nga dusay na katawampay lalaki. Baka may kasangapulog at talon to. Ngayon may kapat manong nemi kat isumaten ti lalaki. Isong kabaga kinilutang agpalay kitan. Tap nilikas ta katustunan ti upat. Damatante manong nemi kinimalo. Saanin nga nanayunan pa iti dua nga dati nga anak na. Manong nemi, no kita kam kinimalo, nakasparigan ta, medyo agsabat kami. Agin inisam kami latamat. Linipat binti amin, kabato saan nun nga naulit pa hindi. May isa lang arabi, kan may isa parbangon, nga panakalipat mi, kaputi arak, kan panagtitinong uit mi. Na ito yung tipakasalita, manong, kadagyaman akmuna yung tianos mo nga nangibasa, kat sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan tibiyag, kadaginipadak nga nakitong idikal malaeng. Kat sabi ko adamat na ibatik ka pagwarningan, kada iti pakasalita. Ito yung nga radagyaman nga pagkaya mo, maning.